Tira punto, what's up? Tira punto, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba, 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 tira punto magsaba. Rap battle sa bukid, diri sa bukid nun. Tira punto, lokal nga talento, iba dayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri mi nalolong. Wala may anam droga, nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili may anam pangadaot. Sa tira punto ni mo makita ang tira punto na, oh, what's up? Tira punto, oh, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba, rap battle sa bukid, diri sa bukid noon. Tira punto, lokal nga talento, ipadayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri me nalolong. Wala me anang droga nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili me anang pangadaot. Sa tira punto ni mo makita ang tinuod nga arte matag. Tira punto, what's up? Tira punto, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba. Rap battle sa bukid, diri sa bukid noon. Tira punto, lokal nga talento, ipadayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri me nalulong. Wala me anang droga nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili me anang pangadaot. Sa tira punto nimo makita ang tinuod nga arte. Matagik sena, di kalebre, mga bara nakamulte. Klase-klase mga wordplay, istalo sa mga MC. Tanan kasabay, mga tunay walay peke. Tira punto magsalang ang talento ng hip-hop. Salamatan na ito, sponsor kanina ng mga brand beats, Inshallah, Valencia Enterprises, Pio Mega Sigma, nakatakaroon sa Killers, Resto Bar, Titing Ipodlog, subscribe nyo na sa Titawalitan Home Seeds, Kogigama, Spinwise Clothing, Cap Style, Australia Electric. Salamat sa inyong suporta. Ulang batang sa Commander Carbay, gikan sa kanto, gikan pa ang panay-panay. Gusto pa, mga Christian. Yo! Gikan sa wala, gikan pa Valencia City, magsamba para kay Raven. Sa mga bunga nga ito mga karoon sa suporta sa punto. Pindas mo? Okay.
respect din siya ako din dali lang mo sa guys ito ay mo paggawa sa pisatan kami naman dito. Okay. Ito si Christian gipinin niya kapunta si Iribel. Round 1 game. Ay ata magsugod. Yung Rebel ang demonyo nga nihawas sa impyerno na sa yuta. Round 1 game. Paradoxical niya kung topic nga napunti Kristiyano nga gihaon para sa demonyo nga gutom. Pwede ti katawagon ng padre pero hina yung kusog mga imong pagka-Kristiyano isagad. Kupot kusog sa imong pagsalig believing yourself like the movie of believer. Pero ang turnover ng Christian, conjuring kay ang tarang nga padre nga mo tambal sa kuwag, bali yan ako liyog. Sinong pangalan Christian pwede himuan ako lines. Chris espada. Diyanog sa Bisaya pa katiyan mo. Wow na ko ng Chris. Tunggab sa tiyan inig. Tulod anak. Dulot sunog unod. Bukog. Inig biradala. Patay na ni sa kuwa. O nakuha ba ang wordplay nga ang Chris. Idunggab sa tiyan like a Christian. O nilang gini mo nga mailan. Nga patay na kasugaliyon mong pangalan. Nagibangga din sa ilalong. Dire ang epicenter. Grabe ka aftershock kay mangliyog mga yuta. Duwa ka wow. Dire nga nag-abot. Linog ang resulta o di ba klaro. Pero mas klaro convergent boundary nga. Convergent boundary nga abot. Kina isang mutiglom sa ilalong. Kapuang isang mupasaka pataas. Ay ha, last line. Para na sa mga hurado, mapataka raw gatol. Basta ka-grupo, automatic na ang boto. Kamu ang hurado na kusog na mo judgment. Pero sa mali ninyong mapagtuo. Saon pag-improve sa mga MC kung kamu mismo lang improve without improvement. Yo, round 1 game. Lamin ang takong pagkatulog. Sa ting gitawag akong pangalan. Maong basula si Paradox, ang halimaw na alimukawan. Round 1 game. Welcome sa akong hometown. Maong congrats migo. Kay krusok ang nidayo. Busa bilang respeto, ipabati na ako sa imo ang kainis pagtanggap diri sa akong teritoryo. Sa mutang kakuha mo salang sa tablado, ang tablado magistula ang pagkatoryo. Pero you rebel? Tangina, mahadlok na ba ko? Well, di man to exorcist mga John Constantino. Pero kanina nagpakaroon ingnon nga Diablo, guyon ko ibalik sa impyerno, buwing ihulog sa kalayo, pasagdanahan pod maabo. Diablo, impyerno, lahom ra mag-ayo, bisag ini-remind pa na ninyo lo ang diablo alter ego. Pangalan ra na ang nasa imo, pero tinud niya evil kay ako. Tinud niya evil kay ako, busa ayaw pagpakampante sa imong mga nakuhang kadaugan. Wa pa ka nakatilaw saktong kapildihan, puro pa mabaw na imong kayang masaluman. Samantalang ako, kalmado lang malahidis, nagahulat kung kaya ba ko nimong tungkaron sa kina ilaluman. Kaya dili ka literal nga evil cap. Layo na kaya itong average o gap. Ang imong pagsalang, di na ako na isa-isay. Kaya imo ang pagsalang lagi, do or die. Tunog maayo ka ng pangalan nga Kristiyano, una mo tatakrimis sa inyong alimpatakan. Pero wa mo nakabalo nga mas dilin ni ang Krist pag nahimong hinagiban. Tusok sa imong kiliran, hiwasa, imong tiyan sa kapikas kiliran. O inyong nakita ko singbi sa iyang atubangan. Sinyal sa pag-victory ni Christian. Patilaw pa lang sa ramuan, ang ako ang gialay. Para aning akong kalaban, delivery pa lang, nakita na nga ako ni nga hinay. Pero, overall sa yung performance sa round 1, okay. But you just putting your life at risk, homie. Ka-suicide na kadari. Kaya dili ikaw ang makasulban sa ako ang kagutom. Wapot ko'y balak ang lamunon. Mas pataka nga kulakahon, busa ka ni hilaw, ahat ning hinugon, ating inyugahay aning lingot, sunod ko noon pansibag, tapos watusawa ko ni gabunogon. Muntusawa ko ning gabunogon. Muntusawa ko ning gabunogon. Muntusawa ko ning gabunogon. Time na good. Round 2 game. Aminado dagag musugal sa imong ulo kay daga. Aminado dagag musugal sa imong ulo kay daga nagagna hitir sa liga ang tiraan ng tirador. Pina-rooftop kami airgun ug sa Bisaya pa kay sa hangin kani po sila ka airshot kay madunggan na ko nga madunggan malikat kay wala ko nimo madughan na kabago bex ni madutlan ug sa tubig pa din ni hubsan pag human ako gituda sa imong grupo kay masundan ikaw na pud karon mamatay kay mahabsan. Ako nagitudas ang isa sa imong kagrupo kay nagsalig sa 7-2 dakong kumpiyansa pero opposite gidangat like 27 Glock kay ni 1 round but for the bullet for your headshot maulo na ni bakod pag human nga madawat tong 27 o 40 o kabalo na mo si Sultan at 6'7 akong gargaga. Di ba tirador ka umasta?
Pero kulang pa kang tirada. Muro to siya bola. Uno pa ay malo pero mali kang igibilan ko ni Mugduha. Ang isa imong kagrupo tong 7-2 so 9 ball agad shot and stop ball. Naka-prepare na ang tinok number. Ikaw na ang sunod 10 ball. Ako na po na ni Dayo dress inyong laod. Pero di ko malaot kung tulado ka na kasakan nito kung sa kong paon nala sige kasaka diha sa kasaka na kakaroon di ka kabuhi na taga-taga na sima-sima na gata-gata yung kakaroon. Round of game. Sabi ninyo, mula akong kayang mapakita. Wis karong utrong pagpakita, akong ipakita ang imong gipangita. Para imong makita ang imong gipakita. Pero kung karon ako ning butahan, napakahan ni makita. Pero basig sa kadaugan, naligamay chance nga makita. Naligamay chance nga makita. May chance nga makita. Oh, taka, paman ko nawala. Abi na akong obvious na. Gibutahan na magkahamong wala sa chance nga makakita sa chance ang iyang gipangita. Sa pagkatubang aning Dayo, nagpabiling ko nga nagpabiling ko ang kalmado. O di pa kung maayo, pero siyempre mga pulong kaya na ako mapakalayo. Gadila pa kung kaalam di kumino sama nimo. Kay mo hayag na imo muna una pag nakatunong ang suga sa imong ulo. O hala sige, gamitan na nga ang gulo diri sa liga akong pagkaniwang. Pero sultian talang kadaan, normal na niya ako badi-figure kad pa sa una. Pero basi nagtuho ka nga kaya na ko nimo kay hadkap ang pitsura. Mata na ba ka? Timbang ang hadkap sa ako do, pero dili akong mga linya. Dili akong mga linya. Dili akong... Dili akong mga linya. Kaya ganyan, manatili kang nakayuko. Sadyang mahirap talaga pag ang tadhana na naglaro sapagkat itinapat ka sa makatang di nagbibiro. Kaya simulan mo na magdasal, baka sakaling makaraos, ikay sa lalim nununurin hanggang tangay ng agos. Pagkatapos, ikay ihiga. Tatalian, habang hawak ko yung lubid unti-unti kang itataas, kalmado kang ibibigti, di kailangang marahas para inaangat mo lang ang watawat ng Pilipinas. Continue, lines lang ni Giniya. Sa direktahang tanong, palpak at tatrabaho mo kasi rinigan mi yung gunshot. Medyo bata pa tong tirador kasi nanginginig. Oh, rinig nyo ba yung heartbeat? Sabi ko, pag umawak ang baril, di ka pa veterano, di ka pa asintado sa pagkalapitan yung gatilyo. Kaya mali yung natamaan, nadapisan ng ating tenga. Pero di mo ko kaya nga sintahin. Naging subay yung punto ko na yun, na yung kalaban na hitman na nasa rooftop, naka-airgun, para tirang airshot. Ulit-ulitin ko ba para maging mga urado? Sabi ko ako si Donald Trump, kaya palpak yung trabaho. Round 3 game? Paradox. Unsa man nadunggan ipang bahog ko ni minimum mga baguhanay sa mga karaan sa silang unas bayanan wani karapatan mga baguhan pero ako na mismo nag-ingon ibahog ko sa imong damang kay bata lingod wa pay tahod pero mali ka kipiso imong gibahog sa damang. There's no level on me. There's no level on me. Silent L for evil on me. Evil from hell. No revelation in her, cause no rebel in here. Round 3 game, sinsa na, sa kondisyon. Isa ka sa akong gibiliban, isipariyat ang baguhan. Pero pila pa lang gani ka nakabatil, feeling ni mo taas na imong lupat. Pero hala, sige, ipadayon. Pero hala, sige, ipadayon. Karang niabot ang higayon. Ikaw ang naa sa taas, ako ang naa sa hilaom. Gahulat sa saktong tiyempo o dagang panahon. Kaya walay langgam nga sige lang lupad. Mutog pa na kapuyon. Pagdagpak ni mo syuta, kasi tapkahin ang hinayon. Sa trap ta kadalion. Ako ang mga ngasong nagnising nga gaabang sa sunod na akong diktimahon. And now, you arrive in my location. And this is your final destination. Pag-ampo na lang nga mahimok ang si Daniel para makasurvive ka atubangan sa leon. Makasurvive ka atubangan sa leon. Atubangan sa leon. Pero hala, sige. Grabe yung bata. Grabe ka tsuyans. May pa-bling-bling pa. Putang inaasa ka nakapalitan na. Mura makag nalilibot sa badyaw sa karsada. Tangina po nang naunga. Asa man kagiliwat, brada. Basig panganak siguro ka sa una, gisagpa-sagpa ka kalima. Naong ni mo, piti ng piyo ka. Naon sa naman ka. Bantog gabi ka kahanas sa bato. Tagapanas ka. Ano sa bato? Tuyok, never mind. Maong alas, sige, ipadayon ni mong garbo. Karong, masalamat ka kaya ako na ibalatian. Karong ikaw girisipitaran.
Dili na ako narason ang naay balatian para nga akong kalaban. Di na ako tungahan sa oras nga batilan. Yo, what's up mga kapatid na kung daling away? Una ang ipilit sa rangto ng garden. Dari sa wala. Para nakapunto niya sa kuha katungkol, ganggan niya ang Christian right. Ngayon, sa to, taas, pero para sa kuha, mas lamang kung sa to ay taas ng semi-spirited. Bali siya ang line, na-predict niya ang Christian na line niya, iyan na lang mga school. So, sa rangto, sa to, sa rangto, sarap ko ba yung sa wala pinaka ko ba yung gulat sa pag-deliver ng investment ba gawin ka ng speed by paspas kayo hindi siya mabuta ng karong ako sa kanya hindi pati mo kayo mga hindi kayo makuha yung mga line mga nasa to na-choke siya bang line pero yung una na speed by kay price gapon then sundan yung mister na gano'n na like so sa round ko ang ipilit siguro sa pao kaya po round 3 sa bayan ng Tagalog na like sa pao pero na-choke siya gamay pero sa atin yung English pero wala lang niya putak tarong din wala niya napili pero tarong din sa round 3 siguro wala kayo kung sa pao sarang teriakan ng sa wala so dari satu lawan mana so wala kita kan sarang wala ako kablang naspitin niya ng Christian yung rasa ko yung mucho Christian jadi sa round ko video buat ng kablang niya po para kuha kablang niya po bago round ko jadi parang sa round ko then medyo na-choke siya gamay sa only medyo na na-speed ko wala ko na deliver dahil ko sa yung injuries yung sa Ryan so round 1 ay yatag kay round 1 ang itabla kay sada siya kuwan iwan mo Bias! Wait lang ko. Bitaw, round 1 ang gitabla kay alas lang panman. Ya, katong Chris, katong katan, katong kuwan, espada, tas tier. Na bawal mo niya sa pagka-predict niya. Tas round 2 bay, ya, yun. Kaya kuwan, pas-pas na bitaw ko na. Wala ka bulong kung sa punchline na to. Kaya, wala ka bulong kung di siya kundas yung mga kuwan. Ya, may klaro kayo mga punchline ba? Subak, bibir. Undog, starter siya. Pag round 3 ay, di na masantin ang mga ginawang istorya kay sama kayo nasa likod. So, ang itabla. So, round 1, tabla. Round 2 kay Christian. Round 3, tabla. So, Christian. Okay. Naramay, gusto naman dyan, please. Tira punto. What's up? Tira punto. What's up? Rap battle sa bukid. What? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan.